Hi guys! Welcome sa Rhoda's Kitchen. Magluluto ako ngayon ng palabok kasi nga may umorder sa akin kaya naisipan ko na ding i-vlog. Mga ingredients na gagamitin natin. Hipon, itlog, chicharong baboy may nabibiling ready na, breadcrumbs, at swete powder, magic sarap, palabok powder ready to mix, 3 pakete ang gagamitin, salt, spring onion, toasted garlic, shrimp cubes, garlic, and onion. Bihon, any kind of bihon. Papakulo tayo ng baboy, lalagyan natin ng asin para pag nilagay natin sa sauce, may lasa na siya. At itlog, papakuluin din natin. Babalatan natin ng hipon. Hihiwain natin ng hipon para malaki siyang tignan. Papakaluin natin mamaya ang balat ng hipon, dagdag pampalasa. Ihiwain natin ng maliliit ang hipon para dumami siya. Ganito po kaliliit ang hiwa ko. Maghihiwa na ako ng gagamitin ko para sa sauce ng palabok, sibuyas, hiwain natin ng ganito kaliliit. Bawang, maliliit ang gayat.
spring onion, maliliit din. Nilagang itlog, babalatan na natin. Chicharong baboy, dudurugin natin para sa toppings. Toasted garlic na ready na, pwede din naman kayong gumawa para mas malasa. Breadcrumbs para sa pampalapot. Mixture of magic sarap, salt and pepper. At sweater powder. Naglagay ako ng 6 na basong tubig sa lalagyan. Kasi sa instruction, isang pakete, 2 basong tubig. Tatlong pakete po ang gagamitin natin, kaya 6 na baso po ang nilagay kong tubig. Pinakulo ko na ang balat ng hipon. Igo-golden brown natin ang baboy sa mantika para pag kinain, di siya sariwa. Maglalagay na tayo ng bawang at sibuyas at magigisa na tayo. At sweaty powder. Sunod naman ang hipon. Patis. Nakalimutan ko po pala kanina sa ingredients. Yung minix ko kaninang magic sarap, salt and pepper. Breadcrumbs para sa pampalapot.
Ito yung pinaka-importanting ingredients natin, ang pinakuluhang hipon. Kasi ito yung pinaka-pampalasa natin. Yung dinilyot natin kaninang palabok powder na isa rin sa nagbibigay ng lasa sa sauce natin. Cornstarch, i-dilute natin sa tubig at itatabi muna natin siya. Shrimp cubes, pwede tayong maglagay at pwede rin po tayong hindi maglagay kasi nga may hipon na tayo. Ilalagay na natin ang dinilute na cornstarch. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa lumapot. Para ma-achieve natin ang consistency, naglagay ako ng tubig sa planggana. Ibababad natin ng bihon ng 10 to 15 minutes para madaling lumambot. Binuhusan ko ng mainit na tubig at least 5 minutes. Dinrain ko na, dapat ganito ang texture. Kailangan tuyong-tuyo siya bago natin lagyan ng sauce. Ayan siya oh. Ito yung sauce na luto na. Yung iba nilagay ko sa ref. Ngayon magpe-prepare na tayo at kakain na tayo. Bihon, sunod ang sauce, chicharon, itlog, dagdagan natin para masarap. Spring onion, dagdagan din natin para mas lalong masarap. Pinaghalo ko na po pala ang sauce at saka toppings. Mostly kasi sa iba, bihon, sauce, then the toppings. Para sabay silang maubos, hindi sauce lang ang matitira. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Please don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, and for more upcoming videos and update, hit the notification bell. Goodbye and God bless!